Pinoy Bus Driver TV.
naba. Ito na sa naba, aming kupugsan. Ito na kay... Dili. Obvious. Ito sa market sa naba. Pugsan, ito na sa naba. Nag-rescue may sa 2031. Na-breakdown kagabi. Ah. Ampo, doon mo sa Bisaya, namo rin sa Bicol. Oh. Okay, taga na po ah. Thank you, kuya. Alas 11. 14. Buenas tayo ng pasay kagabi. Alauna 15 ng kagabi. Wala na? May araw. Wala na. Dito gadi. Puto. Kubik. Oh, dala, irga tayo. Papasok na irga. Salamat. Saan ka ba? Dito lang. Bigas, puto. Salamat. Papasok para sa'yo. Makakagatin mo ako eh.
Kuset, dito na sa Nabu, Erika City. Dito kayo baba? Oo, dito. Sirat kay... Baka may manghuli sa akin dito. Sa lugar yung Kuset. Wala na makarga yan. Sige, talon mo na yan. Dito ka na. Sige. Pahuli mo ba? Si Miguel, wala dito. Ay, bulaklak. Dito sa'yo si madam eh. Naglinis ni Ma'am. No? Sila na eh. Bogsek? Doon ka pumunta agad ngayon. Sasakay kita. Palagay dito sa sideboard. Bawal ang pasaway si Erika. Patay. Sinabi ng bawal eh. Ang natikita, ayaw man tumulong magtubos. Sit na din. Uy, uy. Wala dito sa partner. Umalis. Plus 11-3. Okay na lang. Umalis na ng Pasay. Una kids. Pagling araw. Wala bang 12 hours. Nandito na tayo. Tanggal na yun. Pogi. Signboard. Yan, pag kumana ka dyan, huwag buhay yan. Sorry ka lang tayo, inabuwa. Yan na tayo mga putang buhay. Nakapura pa tuloy ako sa mulak ni Rinjega. Yan ako, pasada ng terminal ng Irigano Kupsat. Buksit, buksit. Walang paradahan, buksit. Dami lokal. Wala tayong paradahan doon sana. Doon tayo sa langit. 46. Doon tayo sa langit ito. Doon tayo. Okay, sa mga tabi Kupsat. Okay. Salamat sa inyong lahat. Huwag kayong madala sa trapo sa Makay ha. Ganun talaga ang buhay. Masiraan. Salamat po. Ingat din po kayo sa pagpupunta. Salamat. Sige po, ingat din po. Salamat din. Oo. Wala na
buksit. Naubos na ating pasahero. Ito. Pupusin tayo ng garahe natin. Buksit na rin, wala na. Ubos na ating pasahero mga buksit. Hi. Buksit na rin. Area pinagpilta. Motor. Pagkakita mo to eh. Buksit. Wala tayo sa garahe, buksit. Sa garahe tayo. Ano yung baklita? Saan naligo si Lopez? Kaya sa bomba. Buksit na rin. Sa bomba baga. Ayan, stick. Sakay mo na yan, Buksit. oh. Malalim din yan, no? Na-stick yung preno. Wala, palitan na yung bumalik. Palitan na yung bumalik sa masay. Itong mga pasahero mo, magpapareserve pabalik. RMB. Basta kay Beltran ko, pauwi. RMB pagbalik.
Ay, nako. Iniwanan ang pitran ko kay pa-breakdown. Alright tayo dyan. Video. Naka-video pa yan. Narayan na tayo with the puset. Narayan tayo. Ano bagay, pwede man tayo bro. Kaya ayaw nila dito, kay baka walang tubig, tingnan natin. Pero, Gastos kasi dito eh. ayaw lang sa siya. Ha? Ayaw lang sa siya dito. Yan yung dating kailangan may kamusta daw. Walang ano, palinis yan. Babalik. Set, dito tayo. Kakanan tayo. Ayun, sarap na talaga trahe. Gusto na eh. Si Ringo yan eh. Oh, dari dyan. Hindi na pumasok. Ayaw na pumasok. Narakan yung pin. Puro yata. Wala tayo banda. Wala tayo kung puno. Tingnan natin.